get inside mga palangga, and again, you can ask me any question. Biskan ano, importante, hindi lang maginagad eh. Good morning sa aton tanan mayong aga. I'd like to say thank you sa tanan nga nag-assist sa akon, sa tanan nga taga Granada. Thank you again. I am officially a pure breed zombie. Thank you again sa inyo tanan. And the same lang yapon ang nag-inject sa akon. So, the same lang nga tawo ang nagpatigbaliw kay langga nyo. Ay, nga niya. I'd like to say thank you kay Madam Sonita C. Mationg, RM, registered mark. Sa iban yung mga tao, abno lang, abno. Kung sa mga kontra mo or sa mga tao, wala nga daw ka pasikat, daw ka smart lang. Kung sa mga sabana ko, daw ka baby girl lang. So kung sa kay mama, kisa daw ka baby girl, kisa daw ka panulay. Pero kung sa mga normal lang tao sa palibot, abno lang. Sangga abno lang. Next question. Try mo slimming coffee. Hindi nyo na kayo pagwanaga. Halin sa pinakabarato, sa pinakamahal nga slimming nga bulong na inom ko na tanan. Biskan ano nyo pa Diyos ko, biskan lanlanon ko pa ng kape, dalang sulodlan, magamo ko ni kadahak-dahak ko ay manay Japon. Hindi yung kasalir sa ako nyo, dulaan gana, hindi yung maglayas ang gana sa akon. Don't you know lang nga dumasukan ako dugo sa Sigiubo. Grabe ng tangkaso ko, never gig ko na dulaan panabor. Doon ang kalinte lang. Consistent lang pagkadak-dak ba? Morning. Buto ni RJ. Kasi RJ pasaksakan kita. Saksakan na yan. Saksakan ni Hambon. Ako sa Ilonggo pa. Wait, kabalo eh. Mako di ka pang limpyo to. Kamu malang natin ka nag-iimos sa mga gamit. Ay, kalinte. Nagit ni ano. Malade ha? Say malade ha? I don't like the Nova. Nako lang eh. I don't like the Piatos na sour also. Anong Salty dapat. Salty lang at least. Like, di ko siyang kasi ang Piatos. ayaw kailangan ba na? Oo. Piwi. Ng cheesy. Ha? Ipi. Ano ba na lang ba niya? Pwede man chipe. Isa lang. Ang gamay. Tapos gagmay na din yung bas. Kaya mo lang din ako. Ay, hindi ko na gusto sa mga. Buat ite ko. Kita niyo ha? Saan o ka maka-baby man? Anong ginaproblema sa pagka-baby ko? Di ko yung gusto magbusong sulit, git. Ano ginadali niyo magbusong ko? Kung gusto mo, yaka mo niya, ito. At kito excited ka, git. Tingnan ko pala sa inyo. Kakaan ko. Kato magkita, saan o ka mabusong? Saan o kaya? Diyos ko, Lord. Di man kisa ang balong ka pa nga. Nantawabla ko na apat. Nao ka mo niya, ito. At kito sagad ka man. Dosan ka mga blood divine. Next question. Ma'am, ano pang binibenta nyo? Hindi po kami nagbibenta today. Usap po kami dito. Nag-uusapay kami. Morning. Supposedly, subong masugod akong diet kaya di ba nag-celebrate na ako kagapon? Galing sudan namon ga Kibiil. Kibiil sudan namon cancel naman buwas naman. Base may hypothyroidism kagrangga amo na di mo makontrol ang pagdako mo ay pudrak-daak guya. Alin sa una, gagatambok yung tag 99 kilos, gagniwang ko na gulpi, tag 40 plus 50. Kung gustoon ko, kabalo ko kung paano magpaniwang. Galing wala naman ako pakialam. Hindi man ko yapong pagpaon sa tanduay para ano pa. Gaplano ko, kalma lang bala. Kung sa iba naman, iba mga isaon, mga tambok, nagisisatik man. Kung magniwang, pagigkuga, basi malaslas ka na lang. Hindi mo pagyatag pink na danang nipol ko. Kinis-kinis pa ko. Maniwang pa ko. Piki pa ng ilim ko, nagtaas na niyo. Kung magniwang, pag kumano ka. Matulon son rocks. Yatag taman sa inyong iban.
mga haters kung okay pa ni gagawang tete ko, de. Magdiwang ko, pagwang ko ning tete ko, ya. Pagtuod, gisaga. Mahilig man ko na mga sangkapokpok ng mga pormahan, ga. Sangkakaplog, mahilig ko na. When people are saying na miyang kuya kailan ka mamayod o ka-formal, this is not my choice. Sabi nyo na miyang ko ng mga pag-congresswoman ng mga pormahan. Sabi nyo na miyang ko ng isang pormahan na maglakat ko sa downtown doon may kaso kong atinan. Duga, gani ba sabi kayang bako hindi ko sang piatos, mabakal gyapon piatos. Ay, ito po pala ho. Dali be! Imo na lang na, kabalo ko, ginbakal mo na sa kagalingon. Abat, layas! 100 ni apat, ang tatlo kabilog 100 ni 50 rekordo. O gani. Yun. Hi ga. Hi everyone. Sulod ka mo di ga. Langga, anong size mo? Small. Small. Ang braso pa lang ng small. Bali hawak mo, braso ko pa lang. Parang ka pa bakit ka? Mali day. Ang kawa. Taran. Talalalan. Ka. May advantage na ba kung tambo ka mapa-inject ka? Mag-inject mo sa tambo ka ga. Hindi may gubukog mo. Kung niwang ka kulbaan, ilubong dan ng bilog na dagong mo medyo laba-laba. Kung tambo ka ga, bit ka na hindi na pagkaptan braso mo, hindi may igoy mo bukog. Kung niwang ka kulbaan, pag-inject maigo, bukog mo ga. Naman akong gadalay lang gina. Nambalang kong ga-inject, bisan yung salud mo pa na pati mismo ang injection. Lawat na injection. Ang iba nyo nahadlok sa injection. Shout out sa gobyerno, ipainom na lang na sa ila. Kaya daw, takadamo man isang sige mag hindi magpa-inject. Nahadlok sa injection, ipaino, ipalanla na lang na. Nang imbis nga ipa-inject, ipainom na lang na oral na lang ha. Ibutang sa kutsarita. Umatay-tan sa dyan. Hi everyone. Yan. Yes. Anong natabo sa insang tampo? Tumboy ko sa una. Naglalabo. Ano lang waki. Ayaw mo yun yung puta ka mo. Yes. Ano ka? Transgender? Yan. Ako niwang man ko, pero wala man naigo akon bukogan. Lugay ka Diyos ba, balatog indot mayo. Gabi to kadlok sang nurse, basta malapos sa ano mo, sa mga bukog. Maigo, mga bone marrow nga. Yes. Langga, ano masasabi mo sa bana ko na wala gatindog ang You know what, Langga? Possible nga wala gatindog ba si baho ka man, galigo ka? Gatot bras? I-check mo ang kaugaling mo kung medyo namion mo sa bagay, matindog, manangganibisan sila lang makapyot. But anyway, Langga, when it comes Langga sa atong sexual satisfaction, we have to be very honest with it. Because maybe your husband do have a medical problem. So, pwede ka kapakonsulta, basta diabetic na sa or whatsoever, basta whatsoever, walang problema da. Happy thoughts. Ang mga dapat. Correct. Pwede ka mo kapakonsulta sa doctor, pwede ka mo kapacheck para may mga bulong para dira. And then if ever nga wala naging chance, well then high-tech na subong may mga dildo na, may mga kung ano-ano, and that's the truth. You know what lang when you are sexually unsatisfied, the best thing that you can do is be honest. That's it.
You have to be very, very honest if you do not like or you are unsatisfied with the sexual relationship you have with your partner, because the more that you are ignoring it, the more that you will actually dumahidlaw ka ba sa totoo, di nga paitot. Tapos matimingan si kumpare, makainom da sa inyo, so makakikap ka sa tiga-tigagid, makaungong ka sa sala nga tao. Anis-anis na ng kadamo sa buong dildo, sari-sari color, pink, violet, blue, green, ang kakurog-kurog. Galiwas na pa na yung mga dildo, laban na palak na may mua ni paging tanan, just be honest, Langga, nga baskugan mayong aga, ano mahambal mo sa partner ko nga nagamit? Dating app, wala siya kabalong ako gali ang kachat niya. Wala pa siya na kontento, gin meet up ya pa. Nakibot siya gali kag na meet up nga bulagan ko na bala siya langga. Ano ang problema sa inyo? Maset ka mo sa kagalingon yung account, i-flirt nyo yung bana, patulan ka mo, reklamo ka mo. You are cheating also. By pretending to be somebody else and flirting with your husband, it's also cheating. And then at the end of the day, nadakpan mo na siya nga, nagpatol sa imo nga bait. Huwag mo man ginbayaan, mamangkot ka pa kung bayaan mo, gaga. Amo nang iban sa yung mga gaga ka mo. Stop creating a drama, stop investigating if you are not even 100% sure that you will let go kung madakpan mo kag ma-prove mo ang gusto mong ma-prove. Ang iban sa inyo, ma-investigar, may mahimo account, ma-flirt sa bana, gusto kung madakpan, masunggot-sunggot, hindi ka magaling maglayas, gaga, kustik-kustik, simpo. It's a waste of time. Pero yung ginawa ko lang, before you investigate, make sure you have a fixed idea sa utok mo, fixed solution nga, kung ma-prove mo, layas ka na yun. Make sure that you will live. Sometimes lang, it is us dropping poison sa aton relasyon. Pareho sa imo, ang style mo to sa dating apps, ang kabiga-bigaon, kagid. Sino nga lalaki isang mangindi sa mga palibre nga babayi? Ha? Imagine na sa plaza, 150, hindi pa na mo nakahumot. Diraya, ikaw na mismo nagpaon sa kagalingon mo, sang kalago ka. Do you think mangindi ba na mo? May palibre pa? Sala mo man. Amo nang problema sa inyong mga babae. Kataway sa pambuhi, ginay mo yung maalala mo kaya. Karong kayo nadakpan mo, nalain buot mo, gaab, mama, o hibe. Pero hindi maghalin, mango. Don't do that again. That's it. Hi everyone! Ano nga gad-gad maimbestigar? Daso kung madakpan, hindi mo lang gadi magbulag. Para ano? Para yun na pala NBI ka, maimbestigar ka, madakpan mong kriminal, so hindi mo man gali pa priso. It's a waste of time. Ginagaga nyo yung kaugalingon nyo. Kamu mismo ga-feed sang inyo heart nagkakasakit. Mga mango, layas na! Buhini ang echo. Sino ka para magsugo sa kung Diyos ka? Yes, mayor, galing nga. Mayor, nabuhinan na mayor. Totoo, mga, it's a waste of time. Di ba ka maghalin? Pero sige, namba ko lang nga, kung may duda ka nga ang bana mo may kirida, kung may duda ka nga asawa mo may kirido, before you investigate, mangkutol mong kaugalingon mo, kung madakpan ko siya, mahalin ko. Kung madakpan ko siya, malayas ko dayon, ma-let go ko dayon. If the answer is yes, go ahead, investigate. But then if the answer is, mapapatawad ka malang gyapon, pabibi-pabibi, wala man na kagyapon solusyon, insakto, hindi na lang. Because the more nga madakpan mong partner mo, kag hindi ka maghalin, the more nga madula ang katahap kag respeto niya sa imo. The more nga mabalaan niya nga kabalo ka na, pero madala ka lang sa tilap-tilap kag istorya-istorya, the more nga madulaan silang nga respeto kag kahadlok nga madula ka. That's it. And that's the truth. The problem about langga, forgiveness. If you are going to give that to somebody else who doesn't even deserve that over and over again, they will definitely gonna end up langga not having fear in doing bullshit. Because parehas ang ginahamba ko sulit-sulit langga, the source of faithfulness and loyalty is not love. It is respect and fear. Respeto kag kahadlok. Respeto sa imo kag kahadlok nga malayas ka kung madakpan mo siya. Kahadlok nga kaya mo siya bayaan anytime kung madakpan mo siya. Some people do actually love you, pero utog-utog ito sa piyak. That's why they cheat at the end of the day. So
So kung imo nga personality, ikaw ang klase sa tao nga feeling mo yung pakaisa kaya namin mamiri, nga mamaoy ka lang yan, mapatawad, mag-amuna, hindi na lang mag-imbestigar. Kay pariyo ka sa hamba ko lang ga, the more forgiveness nga ihatag mo sa isa ka tao when they are doing the same mistake over and over again, the more that they will no longer be afraid of in losing you. Because they know that no matter how many times they fuck up, you will fucking stay. They know the drill. They know the technique. They know the process. Mabayki. Ito gini nga. Ako ya keep on telling my husband, one time, big time lang ta. I don't care kung nagsulod. I don't care kung wala. Once madakpan ta ka that you had flirted with somebody else, you did go out, even wala pa ka mo nakita na babaygi. Because kung ga-chat ka na sa iban para ma-enjoy ka, it only means one thing. You do not like the conversation with me anymore. If you are spending your time with somebody else, you do not like my company. If you are fucking somebody else, you do not like my performance anymore. Well then, hindi ta pagpiliton, madugo na karon. Kabalo ka lang ga, bayaan ko kita yung Sergi, mahibi lang kuya kadali, pero dito kasi Boracay, higda-higda ko tuya sa balas, samtang nagalantaw sa mga lalaki nga sang kabrip kag nagabinokol. Ibi now, biga later. Ha? Tinuwig pa naog nyo? Ay, puta kita mo, hindi na sila piliton mo pa, madugo na karon. Unless na kung damdamo si kwarta si RJ, may ito kung mag-ililito yung mga bank account. That will be the time na bisa maginago ka, bisa malatnan ka patulo, hindi ko yung magbaya sa imo. Ay, kaya hindi ko magugtas. Again lang ga, the only time na ipaglaban mong isa katawo if it's reasonable. Kung palangga mo pa siya. We could just be faster when you get down.